I would like to greet the Roman Catholic Archdiocese of Pampanga with a good and blessed morning. I know we woke up this morning with the thought that something wonderful is about to happen amidst the pandemic. Nearly two years later, we are here again to have this General Assembly. Since we are still facing an enemy we do not see, Will have it virtually. As we go along, may God guide us as we begin with a prayer in the name of our Lord Jesus. I would like to invite Sister Grace G. Santos to invoke an opening prayer for us to be followed by an opening remark of Reverend Father Ronnie Cowell. I may request all of you to stand for the invocation. panalangin ng lektor commentator ligaya ang pon kapurian keka o gino ika in me ari ning sablang lelangan misamban nya ing banal alagyo mo ngeni ang manggaman kapilan inaus mo ko ang pon tinubod ban manasbok kingamano mo Bistat man may na ampon matbud ko, pasiknangan me ing kaladwa ko. Anti impisyag ng heremias a propeta, kakula namang maging amano, ing amano mo iyo ing tula ko at babiyasaya king puso ko. Buklat mo lang ang puso rin ka makarandam, baning siwala mo yang karelang atingiran. O tangkakunang papasyag, kambening pusong malam, ingamano mo, king kapat mong balayan. E mo sana pabustan, king uri ng bieko, yang maging sagabal, king pamanyuyo ko. Linisan mo yung parati, yung kaisipan, ang pon puso ko, bieko, salamin, nang tune, ningamano mo. Amen. Ligaya king igpa, ligaya king anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimoig sa ng ligaya, ibat king kamumulan, ngenit manggaman king alananga. Amen. Good morning, my dear lectors and commentators in the Archdiocese of San Fernando, Pampanga. In the name of our beloved Archbishop, Most Reverend Florentino Galang Lavarias Didi, we would like to commend you, lectors and commentators in our Archdiocese, especially in this time of pandemic, as you continue proclaiming the Word of God. In this 11th General Assembly, though it is virtual, let us ask God to bestow His blessings upon us so that we may strive to continue proclaiming the Word of God in the midst of pandemic. Allow me to share one healing testimony forwarded to me by a friend in Sydney, Australia, Mrs. Maria Lourdes Bonifacio Manalili her eldest daughter, Miss Maan. In 2017, had an intracranial hemorrhage. It was a stroke giving with no sign. It was during their vacation here in the Philippines, the Manalili Bonifacio family, in celebrating Aching Luz and Kong Lito's silver wedding anniversary, Sad to say, kauumpisa pa lang kasi ng school year doon sa Australia uh, by January. Hence, Ms. Maan, high school teacher, uh, kagagraduate lang at kapapasok lang sa isang university, hindi siya pinayagang magbakasyon para sa kasama ng kanyang pamilya dito sa Pilipinas. Nagdalawang isip si Achinglo Lu, ayaw niyang iwan ng mag-isa si Ms. Maan. Pero pinauwi sila ng kanyang panganay na anak. And last February 16, nasa Christ the Divine Healer Parish pa ako noon, hiniling ang blessing on the occasion of their silver wedding anniversary without in the absence of Ms. Maan. And in February 21 to 24 they had this scheduled vacation in Hong Kong kasi hindi naka book ng uh, mapapasalan dito sa Pilipinas and they, the family decided to to visit Hong Kong instead Pagdating doon sa Hong Kong tumanggap ng masamang balita si Achin Lu. tumawag ng assistant principal ni Miss Maan at ibinalita na habang nagtuturo si Miss Maan na stroke siya Ayat. ang bumalik ng Sydney, Australia ang pamilya upang samahan at, at alagaan si Mismaan. Nakakalungkot lang na isipin na kagagraduate lang ni Mismaan at kasi simula pa lang niyang magturo biglang nawala ang lahat, naglahong parang bula ang mga pangarap na kanyang natupad dahil nagsimula siyang muli kung papaano siya noong isilang nagsimulang turuan ng magsalita at maglakad according to Achindo the very first word that misma uttered i love you and then mama i was inspired with this part of this the healing testimony of Ms. Maan na noong magkasakit siya mas stroke pagkatapos maoperahan sa kanyang ulo hindi siya makapagsalita at noong makapagsalita siyang muli ang salitang I love you ang unang-unang -unan niyang nasabi I do believe Ms. Maan was able to say I love you because she just responded, not just to the love and concern of her family and all those people concerned to her. But more than that, saying I love you is an expression of mismaan, responding to the love that, that, that God bestowed upon her and even to her family. My delectors and commentators here in the Archdiocese of San Fernando, Pampanga, As proclaimers of the word of God, may we always say, I love you, as we respond to the love that God expresses before us unconditionally, unworthy though we are. This mission as proclaimers of the word of god might be lectors and commentators or lecom we have to proclaim the word of god in valuing love hence there is a call before us to be a loving servant of god but in doing so we must also proclaim the value of E, empowerment. Hence, we are called to become empowered and be empowering. To contain, as we continue, we, also value, we must also value C, commitment. Hence, we are called to be committed. Another C, let us proclaim the value of compassion. Hence, we must be compassionate. We also proclaim the value of O, optimism. Be optimistic. And let us proclaim the value of M, mission. And be missionaries of God's word in season and out of season. Allow me then to conclude my sharing as I share with you a short poem which I wrote just this early morning. Metong itong sa namikudta para kaya kayong talasuyo ng ginu anting lectors, commentators, kaya tiking Archidiosa San Fernando Pampanga, King Adleng Acrostic. Tadapasyag ng ning Amano. Tingwanan niyong maulang misyon, tapat ng gampanan. Ating amanong papasyag, pilasan yet patutwanan. Lugod ing sukat yung pakit, banbie din ang kaganapan. Atin mang kapagsubukan, miyakoking kapanaligan. Panalangin, diyang ulagat, milinan kayong sikanan. Akwa yung gawan ing gusto ko nung waman at kong kainan. Sukat kayong magkapilit, baning tagumpay akampan. Ilele yung sarili, ilakoyo ing kaimutan. Antimo ing indong Maria, ing Diyos yung kekong pamintuan. Gunyat kayot magpursigi, ing dapat parating gawan ng ating pamangailangan, pasyagyo kaya kong kaya pan. Ipakit ang malasakit, baning sala ay e mitakpan. Nung sakaling mibayat nan, masakit akabil yan. Gamitan kaya kong kagiwan at parating mitambayan. amanu yang sukat pasyag, itang mitmong katapatan makapanawan o ali, itiyangke kayong daptan. Adwan yu Diyos in gracia, ban eko mga paingburisan. Ngining atin pang pandemya, ing pidigru akabiyusan. Ume kayo pang sumuyo, at kamtan, ing kaligtasan. Maya kaya kayo, at maya pa oras, kaya kayong talapasyag ng amano, King Archdiocese of San Fernando, Pampanga. Welcome to our 11th General Assembly. Thank you and have a blessed day. Thank you, Among Roni, for that inspiring message. At this point, to introduce our guest speaker, may I call on Brother Rustico Kapulong, Coordinator, Holy Family Vicariate. at kakaluguran kang Kristo, magrasya nga ba po kay katamungan. Ing kay mamye, pamanganing kaisipan at puso, ni bayitya at Miragul, King Angeles City. May garal elementaria elementarya at secondarya King Holy Angel University. May graduate siyang philosophy kanyang 1992 in Mother of Good Counsel Seminary. Ayari na yung at may orden niya bilang pari anyang December 12, 1996. Ding mapila ng posisyon at pistula na parokya ang poreng meging ng assignment ila na makatoki. makatuki Meging Parokya Bicar ng Holy Angel ay Holy Rosary Paris, King Angeles City, kanyang 1996 hanggang 1997. Yang mumunang parok, uh, paroko ng Light, uh, Christ Light of the Nation Paris ng Model Community Porak, Pampanga, kanyang 1998 hanggang 2005. Naging parokone ng uh, Lady of Mercy ning uh, Balay Pari Kandaba, Pampanga ay 2005 hanggang 2007. Naging school director ng St. Catherine Academy at Holy Trinity School in Porac, Pampanga 2007 hanggang 2012. Naging parokone Ning Our Lady of Fatima, King Henson Bill, Angeles City, and 2009 hanggang 2013. Maging kura paroko ko ne, Ning Christ the King Paris, Ning Pulong Kakutod, Angeles City, 2013 hanggang 2019. Ngayon kasalukuyan, ya, yung kura paro ko, nung nukarintamong ngayon eh, Good Shepherd, Paris, Bulao, Resettlement, City of San Fernando. Manibat 2019 hanggang kasalukuyan. Kapatad at kakaluguran kang Kristo, Mabuhay, Reverend Father, Amad D. Ocampo. Palakpakan tayo po. Good morning po. Seryoso talaga din. Ali naman po. So, welcome po kay kaming parokya, kay King Good Shepherd Parish, kay po King Bulaon City of San Fernando. they told me na this will be the venue for the uh, kaya kayo pong recommissioning at uh, pinayag na kumampune po. And then they said that the Archbishop will be coming over to celebrate the Mass. Sabi ko, okay, pa moren po nga ako. But two weeks ago, may naliwain tsup Ikayo pong magtok nga ra. Ayan po eh na okay yan nga ako. Kung <laughs> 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 nga niya sabihan na po ba kanita, alano po kanong akwa yata nga liwa. <laughs> pin, And all of out din kapatada pari at yako naman po anyapin o ini. Pagtsagan niyo ko po kanyan. Kilob na rin itong oras for your recommissioning. Pwede ba kunan din prayers na laring kay katamong dimdam from the opening prayer and then the uh, inspirational talk of Father Ronnie Cao is also a sort of a prayer. So, isundu-sundu ko na po siguro Because my introduction is actually the prayer of a lector. I don't know if you have heard of this or you get across with it already. Pero it's a very beautiful prayer for the lectors and commentators. Just, uh, I will read it for you and then try to reflect on the wordings of the prayer. dear lord, as i accept your calling as elector, bless me with passion that i may keep doing it with fervor. bless me with inspiration that i may keep doing it with excellence. bless me with wisdom that i may keep doing it with prudence. Bless me with humility that I may keep doing it with servitude. Bless me with love that I may keep doing it for you. Amen. Kaluguran kung kapata nga pang lector in the ministry of the lectorate. When I accepted the invitation for this talk and they gave me the letter, I immediately looked for the theme, Nepo, ating makakabit po ketang theme tamo, in season and out of season, Nepo. Malagwa, dinahawe kaya po, what would be the translation of this? Nang laweng kaya po, yung makakabitan na makapanahon o e makapanaun nepo Minulah lan dililip yang isip usu e warisung so makapanaun usu yang ana nepo kapilanya usu yang lektor at dia paling usu yang lektor nepo kapilanya usu yang lektor ah minisip ko pong mapin at cakak memang utang kareng katadapari oreni pureng yikit ko siguru poting ko Makapila ngaliwa makapilanya makapanaun siguru pu po kano no? potang makapanaunnya yapin po itong tao bisa at masigasig lang pakiramdam. When they are enthusiastic and very excited to listen, at kapilan na rin yung bagay nga reti. Some of them will be coming soon. Kapilan yan. Po, tanda ka na tao. Po, tanda ka na tao. Siyempre, manya-manyapong papasyag yung amano ni nga pong ginu. At po, bisa langan makiramdam. Potang masigasig langan, bisa langan makiramdam king amano ning gino. Akatalakan mo pa ka rin makanganganala. Ah, na ano kaya? Hing sabiyan, hane po. Anyapin, kapilan lareti, simbang bengi. Kaya po makapanahon ka niyan. Lalo itang very first day. Di no rin sekretaris keni, karen karelang, karelang organisasyon kayang lektorate. Problema yung maragul yan. Bakit? Di lang langan mag-serve. <laughs> Ewan ka. O oh kaya, metong iyaw mong kikilalaan ng tamo makapanahon. Yang makapanahon, potang, di sa tangan mag-serve. O kaya kapilan pa, kararing nga liwa, fiesta. Tawa, ah, pinustong fiesta. Makasigasig lang ang di sa langan makiramdam. Anyapin, di sa langan mag-serve. O kaya naman po ka, no? Potang, ding sisim ah, kakilala na Limbawa, yung Pepa Misa, yung uh, kumpanyara, mag-obraya ka rin, yung lektor, siyempre, dagul-dagul ka Akong lektor, kem nga mo. <laughs> Bakit? O oh, kasi, kaya be ko nga din, kakilala ko nga din, silang lahat ay kasamahan ko. Ano po? Ayan, yan yung mga naisip ko pong napapanahon. Kasi po tinext ako rin bahay pari. Sabi rin, paminsan-minsan magtagalog ka nga. <laughs> o yan. Yan po yung uh, naisip ko na yan, buhay na buhay ang mga lectors kasi napakasarap magbasa. Napakasarap ipahayag ang salita ng Diyos kapag ka napakaraming gustong makinig nito. Makapanahon. Pero nani nga makapanahon. Punta ka lang bisang makiramdam. Ale? Kailan ho itong mga ito? Ang una na naisip ko, in my experience as a priest, I always celebrate First Friday Masses. Lalo na kapag kayong elementary na, yung mga magsisimba. Eh kung minsan kasi ayaw nating, syempre, kung hindi mo maipractice yung bata, at kung ano yung uh, magawa dito do sa lectern, parang konsensya mo binasakir niya ang salita ng Diyos, di ba? So might as well, yung matanda na, yun na yung magbasa. Pero kung man schedule na ko, tano yung misa, pero Friday, anak, ah, Diyos Dayong kukulam nga. <laughs> yung mga magugulo, yung mga maiingay na habang nag, nag, nagpapahayag -nag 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 ka ng salita ng Diyos, may pangutul <laughs> o kaya may panyundul O kaya may papatelo. O kaya, kaya, kaya mamyalong lang eh, para eh, parang hindi napapanahon, pero you still have to proclaim the Word of God, hindi ba? So yan ho, ang unang parang hindi napapanahon. Ano yung pangalawa? Ay to, totoong totoo ito. Karen pong mete. Wale? Wata pong mete ni, akit mo rin kay, kiyak-kiyak lang. <laughs> kabor mamasa ka kaya ba't era na ka masikaso kaya ba't itang aliwa at itang gulo at itang makipaglugot da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da at itang matihanang da ikarugo at yung akita basahan na kang basa o kaya nangkay detang at karen karel kaya largong luwan elaman nungo hindi man sila papasok ng simbahan so it seems like they are not interested at all kaya ikaw na lector, doble effort ka ngayon how to proclaim the Word of God. Pero, meron po ako isang pinanggalingang parokya na kasi nga yung iba sa mga lectors like you siguro po, may mga trabaho o kaya tinlang tindahan o kaya yung mga hindi makaalis sa bahay, isang senior citizen na kapag ka, may patay na ko, swati so na mete, yang-yang akakit ko. Absolutely, ka na naman, tandem tanan na naman. Apo, ah, amo, nga na. Ay, gusto namang kibit me keng nito. lukluk tapo para king pamamasa nga ning komentator. Manikya, papanikya pa mo. And ay may. Kalaguran kong kapatad ay wari baloy niyang mga binyag tamu, mga binyag at kang kris na baking kabata, yung sublita mo namang niya kalupan na yung <laughs> Agiyo na yung pong sabihan. Agiyo po. na yung ipasyag. Inga mano nang nga pong gino. At ang bisan, sinetap ke. Hapsile, ngayon yung imbasan mo nga nepo. Delitang ke, men aluang reading fitted for a funeral mass, nepo. At yung manikya. Kapatada yung wari, balo, yung mga binyag tamo nga. Ay, liwaya din binyag ko <laughs> Pero yapang mo Nepo. these are the things na wala mo mo, kaya makapanahon. Kasi pin, they, it, wala mo lalabas demo, yung misa. Itang elaman, may bug makiramdam. kaybat, nung makiramdam laman, dahil kerak aminan tatali, sumete, kailangan pala simba rin nga liwa. Inga mano ning gino, kaya. Nakamang pakibatan. Kulang na ang sabihan, o nga.

Eya po, may ibang bitakbang, kang ka ang bitis, ng arthritis mo. O kaya biglang amita sa presyon. As much as you want to, nepo, pero eya makapanahon para kaya ka ulit na nitang panamdaman mo. By the way, brothers and sisters in the electorate, po pong lalawin tala rin yung bagya rin eh. Malamo mo mo, atin niya waring panahon, atin niyang e panahon, yung pang-elector. Nga ng St. Paul, in season, and out of season. Kay batala pong ikit detang makapanahon, eh makapanahon, ingkutang ngayon eh. At yung panahon, yung amano, yung inga apong kino. Is there a season for the Word of God? I think the point of St. Paul is, ala, ala. Imburinang sabian St. Paul kay katamu, eh, manintun panahon, yung amano na, yung apong kino e mamiling panahon, e mamiling uso, e mamiling kabilyan, e mamiling okasyon, ne po. to summarize our theme, that is to proclaim the Word of God all the time. All the time. Aliya mo po, in season, out of season, e mo po tang makawusiyo, e eh, makawuso. ay po, mabayat, eh lalo na po in this time of pandemic na how will we preach the Word of God? How will we, bala mo, mo reach out to our parishioners when they are locked down? What makasaraya. And we thank the media apostolate, social communication apostolate. What a pong mag-preach tamo, mag-proclaim kinga mano na, mo, na, mo, king na nga pong gino. Yung na pong sabyan, all the time. I remember, ni gabi po ni Father Ronnie where we were still in the seminary, but towards the end of your formation and you're about to be ordained as deacon, you have to sign, nepo, that will be brought to the Vatican ita pong kaya promise of celibacy. The greatest challenge siguro in the life of a priest, nepo, that we will live our life celibate. Karin po, makakabit. Pirman me, wali me. For one week, we were given time. Pirman miya, wali miya ne po. Kay batating may miru Actually, ako po ito. Pinirman mo niya, nga raka ako. Uwa nga po. Totoo. Katapang mo, pinirman mo niya. Uwa nga po. Basan niya nga po ala na masakit yan. I will live a life of celibacy all the days of my life. Katapang mo, binirman niya nga, nga. Wala man nga ako, kasi sasabihan na ng kasulatan, all the days of my life. Kaya manabing nabing night nga ako. <laughs> Pero, yung buri kumuha lang sabihan. In our mission and our calling as a lector, yung adwana kay katamuyapin pinitang all the time nga, kupin po kayo. Anyapin po, ninuwari talaga yung lector. A lector is a baptized Catholic commissioned to proclaim the Holy Scriptures in liturgical services. Catholic commissioned to proclaim the holy scriptures. When we say proclaim, it's not just the verbal proclamation. So, yung pari nang sabihan, parti na nening bietamu ing amano. O ing amano, ya mismo ing bietamu. If we want that the word of God would be proclaimed all the time, so it means that you have to live out kailangan na tune king biemo at yana ing biemo ing amano na ning apong ginu at nung yay amano yay ing ing biemo amano ning apong ginu tila pong ako sa kanini eh the second nature it becomes our second nature to be proclaimers of the word of God anyapin po the challenge for all of us is to become bearers of good news tagapagdala ng mabuting balita. Yatad me ing maya pa balita. Father Raul once said, balo me kanong balo nung in tao darala ng maya pa balita. Maka na, no? So, din tangyo, lumupong la rin tao kayo. Maya pa balita in darala na. Pero so nga mo mo, dintang tangyo, misalpagan la rin tao. <laughs> Ay, maya pa balita in darala na. Ngayon po. So, a strong personal involvement in the Word of God. O hindi importante that you should get involved in the Word and the Word will be in you. Anyapin, you'll be able to proclaim the Word of God all the days of your life. All the time nga tamo So makanano yung magawa eh? Mapilan mo po sigurong tips and you have more than this. Nepo, para ka na po as a lector, very basic, very, very basic, pero importante pa mo, you own a Bible. Ating kang Biblia. Yeah. At inak man po, check tayo nga, nilawin mo, lay nga <laughs> Eh, ma, eh, nung maka na niyang Mika Bit, page 2,945, ano, in the book of Job, ang ganyan, ito'y pamuling ka rin. O rin po. own a Bible, kay hey, this becomes balamo mo, mo in kekang kia kaniti. Familiar, familiarize yourself with it. Nga na. Familiarize yourself with it. Itang balamong, yung mga namin pibalabalik na dyan, balo po ni. Nga na. Kuntor lalambat ka kayong lectorate, iwari po. Kanya na niya mo. Ah, balo ko ni. Nga mo. Pero it doesn't mean panamdaman mo ni. Talo mo eh, pero kailangan panamdaman me pamurin. Wow, well versed naka. na potang na, alimbawa yung pisasabiyan ni Paul and the apostles na ano yakan ta? Letters laren, heware. Hewari, doon din prophet silang sabian, ah, tambing-tambing, palo -tambing, kune na yan. Uh, book laren, rin, of the prophet. Nyapin pinpunin kai, sung papamasan ming lektor alimbawa, balo yan, balo ng well versed yan. So, sinabi na mo, alimbawa, Isaiah nga na. Ah, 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 Mom, punta na ko pangunang kulig, ano mga collectors, ne? Pamasaya kay Misa. Makanano kay Sabyan kanini ni Isaiah? Maka yung Sabyan? Sige na mo. Rapa sabi. <laughs> Ay. Among, marami Sabyan. Ewa, haripun eh. Palo yun eh. Makanano yung Sabyan. <laughs> <laughs> eh, po, yun, yung sabyan. Balo nung balo na pangako, nga One time when we were still in the seminary, bayo kaya pa kanita. Before the meal, mamasala pong scriptural reading. O nang bayo kaya ke pre-college kaya pa po, kaya pa masyadong biyasa kaya kay. Tala ka din ka klase, Miken, nga na. A reading from the prophet Thessalonians. Eh, makanyang kami, ginalapak kami talaga, galapak ka galapak, ne po. May gulo kay king keng king, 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 king refectory Ano mo ka, no? Ano kaya ang maling, ano siguro kay isip na? Lawe na we. Inulit ne. A reading from the book, ana, of the prophet Thessalonians. Lalo kay can... <laughs> Bala Wala na rin yung book, ne <laughs> O itang, itang familiarization with it na it becomes familiar to us. Pata sinabi rin, eh, balo mo na yung tambing, Old Testament yan, New Testament inabir, eh, ne, writings yan. Pata sinabi rin, balo mo na, writing siya yan, prophet siya, makanini yan, makaniti yan, balo mo na yung tambing. Nang kay sabiyan de kay kayong verse, nang kay masakit kayo ni, pero yakan kulang kay katamu, kita Catholic, no ka pantunan, makanano kay ngakit ni, no ka rin ni, o rin, familiarization with it. And, know how to use it balo may makanaming gamitan. Siguro naman by this time, balutan o recycles, balutan o ring ding year, nepo. at kay Bat, um, medyo manaliwanan na naman, according to liturgy, ding uh, bayong linwala texts, nepo. lalo na rin mag-commentators, o rin po, baluta lang din eh. A lot of few minutes a day for it. Some of you are already doing this, nepo. Talagang a lot, a few minutes, lalo na sa maka-schedule ka. Aliway tang karas mo ka rin. Wa ba, biyasa na ka. Lima na kang pulong banwang lektor. Ne po. Nihap ko karas mo ka rin. Balo ko na ang basan ko. Pata ka kanita, medyo sumemplang kapang bagya. O nang ikabing pari, nang kay sesemplang. Kaya po. Ne po. Nang kay peka basa mo ne, karas mo, nang kay daratang ito. Yes, it happens, pero pwede tayong i-minimize. Pwede tayong mo pong itayu. Kasi let us always consider that this is the Word of God. It's not our Word. That we are just channels of God to reach the congregation. Anyapin ulitan ke nga na, Commission to Proclaim the Holy Scriptures in Liturgical Services. At syempre, important is to identify with the main character. And who is the main character of the Word? God Himself. In Dios mismo. I always use this story, when we were still uh, constructing the church in my third parish, Our Lady of Fatima, Karimpuking, Hensonville, which is really a great challenge during that time. Kasi po, we are three building churches in Angeles, Siping-siping kami mo. Yako po, Our Lady of Fatima, kay Bat, uh, Keta Sumangi, Eternal Word Parish, in Friendship, susunod mo pong bridge, kay Bating Apo, during that time, gagawan de po, in the early 2000 s po. Anya, anakasakit ah, yung pagawang pisambad. So sabi ko, let us Solicit first, manyawad tapang saw, let us ask for the help of those who are within the jurisdiction of the parish. And so, minta kami po, kaya tang metong uh, katikistan naman. Nang munta kami, asawa ya pala ng Amerikano. Pilan <laughs> lang ang English ding, daralamo ka niyan. <laughs> Anyang karasmi ka rin. Nga na kami. Oh father gan na ako nepo. Kamiin kamiin. I we're looking for Ate Tess gan na. Sabi na kayo. Oh. He went to the market gan na. she went to the market gan na and uh, he's asking you to stay and wait for her for her gan na. So took her pu karin. Kinaintit bu, kay kwento kwento kwento. Lumoy ya. Impe kakatakutan kun kayng biya. aso. Hane <laughs> po dagol, ne po. <laughs> Anyang kayakit ko pa kay ng aso. Ngako, oh! <gasps> at ikit na po rin Amerikano. Nga nakako, Father, don't worry. Yan na, He's good. He's good. Nga nakako, ne po. I'll introduce you to him. Nga na, Father, meet ugly. Lagyo na pa mo, ugly. Po. Ugly, meet father nga na. <laughs> Hello. <laughs> Pinandit po ka niyan. Pagkita na na ako, see how good he is father nga na. Sit nga na. Sit yung ugly. Stand nga. Stand yung ugly. Kinangwaya po yung rubber na wala ang buto. Natsyane, ne po. Pagkahagis, tumakbo ang ugly. At kinuha yung rubber na buto. Ibinalik kay Bart. Si Father, he's good nga na. O lalambat na lahi pa ites. Magigisa na ako English. <laughs> Pinandit nga nang sumabi ka na ako. Father, do you care for anything nga na? Ah, eh, we're all right. We're okay nga mo. No, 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 no. I'll fix you a drink nga na. Linubya po yung mga kibandi. Bart. Meron po kikitang kilwal, kitang garden. Habe miya. Iagli. Iagli. <laughs> to get a ko na po. Kung ano sabi ng Bart, kaya, he's good. Ngapin, lawin ko na mo, nung good ka nga ako. Sit nga ako. Makalawi ya ka ako. Sit. Makalawi ya pa mo rin. Stand nga ako. E pa mo rin bisa. Stand. E pa mo rin bisa. Ikit kaya po itang rubber, uh, butol. Kuwan ang keng makanyan nang kukuwanan ko na yan. Ah! Anak ako. <laughs> Ay, Diyos ko, Diyos ko nga ako. May nga paukit na ako na naman kita ba? Bune po, tsaka may mga uong nang may mga uong. Ibarat dimdam ne from the inside at yung kukeng kilob ni nang sinabi na, agle! Nga na. Tinok lang yan. O ta ako eh, bisa kitang sit, stand. Ang pong rollover niya po. Well, we know the answer. Ano They have an intimate relationship, hindi karelang pamiyabi, papakan kayo, mandilu kayo, manese kayo, mimingat kayo, that was all experienced by ugly kayo, which he never experienced in me. Anyapin, lawen me, how he follows his master. My dear brothers and sisters, palagi ako po, this is the kind of relationship that we need as lectors regarding the word of God no matter what, ne po, gyan, king karayu, sabyanam, agle, nga na, balo na ng tambing. The same is true kay katamu, when we try to read, reflect on the Word of God, let us try to imagine that God is really talking to us intimately. Pak sabyan na katamu, papasyag ne kay katamu, kasi, ngarapin kay kasebyan kay English, you cannot give what You do not have. You have to experience first the Word of God before letting others experience it through you. So, this is our life as lectors. Someone personally and prayerfully involved in proclaiming the Word of God with the purpose of celebrating and refreshing the faith of the congregation. Celebrating and refreshing the faith of the congregation. mula mula. karela. we start from there eh? Kasi, ikayo pong mag-first reading, ikayong mag-responsorial song, ikayo pong mag-second reading. Putang datang kitang gospel, tukiya po itang boat na nang gospel, kaya kami. pinung pinong may masakama, ibat king libro ng propeto isayas. Tsaka kinanya, nang kinanya. datang impar, ingin o manatiliya kaya kayo. <laughs> may nga patukhi nga naman po. <laughs> you set the mood, ikang. nga. po ang nagbibigay ng tempo at tema sa lahat. Lalo na po, very crucial in commentator. Because he or she starts everything in the celebration. O tang may gumpisaya, pinalpak ako po pakiramdam ko ito. I don't know if psychological nepo. po. Aro nga ako, pinalpak yung commentator ko. Buong misa kanini, apektado na. And it sometimes happens. Malilyari naman talaga. May Masira na nga. Ing ega So, our main task is to celebrate and refresh the faith of the congregation. Damdaman de sa inga mano ni in nga pong ginu. Damdaman. May Sa kapampangan eh. Damdaman. Kaya e mo'y pambalugbog kundi yung nararamdaman. The heart also listens to the word. Anyapin, itamu, whenever we proclaim the word of God, it should be as lively as possible. Itang ka, mabiyeng mabiyeya sana yung amanong miras karela. Anyapin po, that is the importance of reading the word before proclaiming it in the ambo and then reflecting on it. Tanglawin mo na nung sasabiyan na keka at the message that you were able to reflect on your heart, in your life, yamu na mang mo. Karingaliwa. Kanitaya tunay mabye miras karela. At panamdaman de sana. Full of emotions. Full of emotions. Take note, emotion niya po yung ginamit ko kasi you do not dramatize. Hindi po yung medyo ng kay pamagkamalitam, uh, pamagkamali tam, kay dadrama tayo. Pero yan dadrama yan. In the Word of God is vibrant in itself. In itself, it's so vibrant and lively. Nepo, you just have to do your part and allow God to use you as His, her, uh, His instrument. In proclaiming his word to the congregation, that we are very much aware that we are just instruments of pro the proclamation of the word. How to live it all the days of our life. In season, out of season, a lector is a church minister who brings life and flesh. to the Word of God. You bring life and flesh to the Word of God. O ita po yung kikatamong misyon. O ita yung kikatamong obra. So, nung makaniniya po, we bring life and flesh to it, let us listen to the prologue of St. John. Na nung ng St. John Katam. In the beginning was the Word. And the Word was with God and the Word was God. Anyapin po, whenever we pray the Angelus, itakat luka rin nga na, and the Word was made flesh. Let us focus on that. And the Word was made flesh and dwelt among us. Nga tamo. Nahan talaga yung muli tamo ka rin. When the Word became flesh, mi kalaman niya, inga man. Mi por maya, hinga man, ya pinigiduta ng Yesu Cristo, ale? Pero, and dwelt among us, nga tamo. How does the word dwell in us? When we let Jesus dwell in us, ale? Bota pong ing bieta mo, yapin na mismo, ing mismong biena, ding ginutang mong Yesu Cristo. Kadita tayo po akakit na mabye yung mabye yung amano na ding Diyos because He dwells in us. Nangkay po, halimu nangkay pala, maralas sa maralas, let us always invoke the help of the Holy Spirit. I will be celebrating my silver anniversary this coming December, 25 years in the ministry. Pero, in all of my masses, though it's not liturgical, may atakong dispensa kare liturgista mo before the gospel, I really invoke the help of the Holy Spirit. Siguro po may parishioners notice that itang kaibag yung kinyaring insenso talaga pong I will invoke the help of the Holy Spirit. Because if the Spirit dwells in you, you will receive a lot of grace. And it's very essential in proclaiming the Word of God. Waling it is the Spirit that will move you, that will encourage you and strengthen you to proclaim the word of God. For 25 years now, ngayon din po gagawin ko pa ni talagang kasopan. Because I believe it's not my word. I believe it's not my message. It is the message of God to His people. I am just the instrument of the word. Anyapin, ining peka importante, we let the Spirit fill us. Nepo, And when we are filled with the Holy Spirit, we are filled with His grace. O yan, akit tayo pong malino kambiyan na nangyindong birhen. Kale? When she was filled with the Holy Spirit, potang akit mune, she's always filled with grace. Nga potang mga dita mo, Hail Mary, full of grace. E niya po kagigisangan because she always let the Spirit to be at work in her. As lecturers, Siguru, if we want that the Word of God should be proclaimed all the days or at all times be proclaimed to other people, let Him dwell in us. The Spirit that is dwelling in us will be the Word that will be proclaimed to the congregation and the other people. And I believe, my dear friends, at that the proclamation of the Word is not just the mere words that we speak. With a microphone, using the ambo. Ali. The much appreciated word that is being proclaimed is how it is lived by us. Itampu tanggara nasan na katamu naing lektoraini mabye yang mabye kaya ing amanu na, ningapung kinu. Nyapin po misan, karena tangga liwak ya, peka masakit kupung dimdami niya na metong kon lektor. kaputa sabiyan tang lektorya pa bo. E da man lektorya pa, pwede rin yung balu rin tao na yung lektor eh. Ne? Yung balu ramo, mamasaya pa bo kayong pisamban. Ay makanyanya niya panaspok. Makanyan niya ugali. Ne? Kapu ka din masakit ng dimdam as a minister of the word. Wabi ka malikwa mo nga na unang pinawit-dawit pa, Ay nabing dapat bibingat tamo nga ko. Nabing dapat panigwanan tamong itapin. We live the Word of God at all times. Nung makanyan, Jesus, who is the Word made flesh, dapat niyang maging ye, tam. Jesus said to us, I am the way, the truth, and the life. Then, mo po siguro, when we try to live them according to what Jesus told us, He is the way, nga as the way, yapi ning baging parala na naman ning pamibiebie tamo. Na ning parala ni nga pong gino. Pade yung mga luwalas yan. Inclusive nga na E gana gana, kaya Alang ni alang malalakuan, alang nilelele, e gana gana, inclusive. Ay nga dapat yung panlalawi tamu muren mo rin, malawak. Nepo. At kaibat, makaba Malawak ka pang unawa, makabang pasensya. Kaya <laughs> po ka rin <laughs> Bawal siguring nagbuisit, ne? Kay lector ka na, kabusitan. Lector ka ng kapalibuntok, ne? Po, palagi ko ini out day ni uling kailangan malawak ka panlalawe keng die tangagyumong sukmaman e gana-gana ka pasensya kaya e, po mawawala iti Sakit niya pero this is the life ating wanang tamo. Because Jesus is our way. Yung parala na, yung maging paralan tamo. So that the word will dwell in us. He is the truth. Yung katutuan. Kanyapin po, kung po may lektor na ka, hindi e ka pwede maglaram. Hindi e ka pwede maglaram. Bawal na ang sinungaling sa lektor. Dapat, yung totoo lang, na po, yung lektors ka, no, kailan po ka pwedeng cheska? Lalo cheska? Yung cheska, yung pininches mo sa kapitbahay. Cheska, na po. <laughs> Alayang lugar. Cheska. Kaya e, na po ka pwedeng marites. Bayo na yung marites ngayon, eh. nani marites naman. Marites, din na po na yung bayo. <laughs> Oren, alahayang lugar yan anyapin alang lugar keng intredus keng chismis nganapin. napin o ini maragul yang bagi sakit pa mo pisamban yang machismis dili kaya lah kong buri chismisan nung kami ne <laughs> <laughs> at hindi ako may itong uh, agawa at hindi ako may karagula issue na din he is the truth in us ya amung katutuan kay so ya ka maka sigurado nga napingit molega bawal judgmental halika pa ate mo nergu papasyag pa ini karengaliwa aliwayan ing papasyag na ningapong Gino because the word ay a wisdom it is really the truth it is the life of god and the god who is alive in each one of us. At kay Bat, hindi po manibat na, hindi ka, He is the life. The Word should give life to us. Kaya pinang vietam, just like the air that we breathe, it should give life to us. Itang inspiration, itang strength, ita motivation tamo to move on in our ministry as lectors, important that God will be alive in us and will be our life this is so true in the scriptures that when God created man when God created Adam he is lifeless Alaya how did he give life to Adam Eh wari po, out of clay gewane, ne? Eh? Kaya ba't may form ya as a man, ne? Eh? According to his image and likeness. But pakanano yung may kabye? Go back to Genesis and said, at tiningakit tamo, He breathed on him. Yang may may hangin kaya. He breathed on him. And then that is the beginning of life in man. O yan mo mumunang karanasana ning biye, Itang ruhay apaita ke paputad dabdabanak po, pu ngbu makabuwanan so thing is nawana po, ing tao kadita ye kinabye and let's go jump fast forward to the new testament after the death of jesus when the disciples were inside the room where the doors were locked nepo alang hangin bitasa and then and then jesus appeared before them He also breathed on them and gave them peace. Peace be with you. Hannah. And then he breathed on them. As lectors, let us continue to breathe the air of God. And that is his word. That it becomes a part, it becomes innate in us. the Word of God is so alive in us. Kanya po, the Word should give life to us, strength, inspiration, that God is always breathing on us. Masakit niya po. Manibat nandiyo siguro pahirap ng pahirap yung sinasabi ko sa inyo. Pero this is our life. This is our ministry. This is our task coming from God. Anyapin, Nengkai, There is this tendency to compromise. There is compromise this, Anna, But the word of God can never be compromised. I'm sorry to say it could never be compromised. Then I um ato kay how flexible we could be. Makahanahan utamong harapan ingamanuna ningabung kinu. And then itang season and out of season ning kay karitaya ko siguro hapas syag iti. when we become flexible to it. What do I mean? Um, may nga rin po kanong kaya my favorite story about the king. Tin po kanong metong hari. At ining hari ngay ni, tinyar kong di takakapansanan. Ing hari ngay ni, masungit ya, marahas ya at kay bat strict to yung strict tu, Pwede ako pinakaya kayo, tigargong kapansanan. Balati may... yung yeah, metrics. Kaso lumakad niya medyo kakanyan niya. Kay bat, naman may itong gamat. Eh? Yeah. Kay bat, medyo kubaya. Liwapay ito, balati naman may itong mata. O na yung misan, Burina, on his birthday, Gawaring maragula maragul a painting. Ngayon po. Gawaring maragula maragul painting. Ngayon ang sdongan po, the best painters in town. Oh, sige, ngana. na. Gawayo kung at lula Painting, ngana. na. Buriko nga na, masanting yang masanting painting ayan. ngana. So, ini mo muna, pinintan Aba? kanyang kayari na pakit de keng hari. O ini na po yung painting nga na. na Pantea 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 yu, kaya kita ding hari. Panteya mata. Panteya gamat. Panteya bitis. Diretsyo ya. Kaya ko Yan ang sabi na nining hari. Paglokwan mo ko. Aliwaya ko yan. Nga na. Pamaglokwan ako ng tao ngayon Nga na. Dalaya kayong harapan. Nga na tap niya batal. Parin mo rin po, tib-tab niya batal. May tiyer ko yung painter. Tutuki, nga na. Gawa mo kong painting. Nga na. Kayo ba't nang mapinanayal do? Magbalik yan po, yung painting. At nangakit na yung hari, kira iya, makuha diya may atong gamat, makuha diya may atong bitis. Kuha iya. Kayakit niya hari, pamaglokwan mo ko, insultuan mo ko, nga na, kamwa na ngare, ne po, balo mo nang makanyang kurugoy nga na, pe, pakit mo pa painting ayan yan, nalaya kayo libutan, tab-taba batal, nga na, tip-tabir batal, may tene naman ni second painter, ne po, o ka lu ika-ika nga na, sana naman yung na ka nga na, gawa mo kong painting, nga na, Ang hamusyang painter. Ang gawa na kanya. Ginawa yan. Ay nang may kagawa niya, ginarap niya kay nari. Oh, Gagalgal niya. O oh, hindi po'y gawa ko nga na biklat niya ni nari. Magnifico! Nga na. Pelak pa ka niya. Eh. Kasanting na niyong gawa mo. Nga na. Baloy po na gawa na. Iki to repenteng. Ali ye, yeah. o oh, muta ko king palasyo kare. <laughs> ali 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 ali, ali. <laughs> Balu yung yung gewana. He portrayed the king as a hunter. Tunggal-tunggalan tala ne eh, po. E eh, wari pu mata. Malatiya gamat. Anya pe ning gewana, tatala jampana. <laughs> Ale? Nepo. Okay, Kubaya. ne po o kay kubay lang at yung bakpak ne o makuyat ng bitis tipak na kay bato biglaram ya kaliya ne pero tutuya ne memorize ya Aliyah naman. Eh? This is what I mean sometimes when we try to be flexible in dealing with the Word of God, but never compromise it. Ne po, kaya may ko compromise. Kalupay tang gawain ni tamit peka sa ating sa ne. Aliwain yan. Pero metong peka as is ne ne po. Aliwa mo naman yan. Huling nung wali, kayo ba't may binasa yung ebanghelyo, yung kaming pari, lukluk na kami, yapi na itang kami. Ale? Pero kailangan may meng... ipanaral pa pagkanita mas lakwas de pa intention without going to the going out from the context of the gospel kuling nungali, ali gagawa na ka sarili mong ebanghelyo ka ta ale o yan ni nga manwala ni nga pung ginukay katamo the life as we proclaim the word of god the word should be fully alive in us that we are bearers of good news that we are the instruments of God in proclaiming the word, especially to our brothers and sisters. O yan po. Anyapin, kutnanyo kong eni, ining kakatamang theme asasabyan keni, in season, out of season, lahat papilinan. All the time. E wari po, nang kaisong ating mag-talk tapong kaluguran kong pari, pari nang sasabyan ini, e eh, wari. Huwag kami tutundunang makanyan. God is good, anak. All the time? So, if God is good all the time, itamo po, we have to be faithful to God and His Word. All the time. Dakal po salamat. Good morning kayo ngayon. Dakal pong salamat, among may. Ngayon po, ausan kong kakatamang Arts Diocese and Spiritual Director, Reverend Father Ronnie Cao, ating kakatamang ex-SECOM Coordinator, Sister Grace Santos, para i-awad inipong citation. Basan kayo po yung content. Arts Diocese and Liturgical Commission, Arts Diocese of San Fernando, Pampanga, Philippines. Certificate of Appreciation is presented to Reverend Father Emil D. Ocampo for being the guest speaker in the 11th General Assembly of the Ministry of Lectors and Commentators of the Archdiocese of San Fernando Pampanga given the 16th day of of October in the year of our Lord 2021 at the Good Shepherd Parish, Bulawan City of San Fernando Pampanga signed Reverend Father Ronnie D. Cao Archdiocese and Spiritual Director Reverend Monsignor Ricardo Jesus T. Serrano, Director, Arts Diocesan Liturgical Commission, Most Reverend Florentino G. Lavarias D.D., Archbishop, Arts Diocese of San Fernando, Pampanga. Pasibayo po, among may, dakal pong dakala, salamat. Ngayon po, banta mo pong makapagadya, kaya katamong banalamisa. misa, may ka-break tapa mo po. mayap ayabak po. At syuta eni king sabado ning kadwang kulot walud Duminggo, ning karaniwan na panahon. Miti ta mong eni bantayang samban, purian at pasalamatan ing malugod na Diyos. Kaniting Santa Misa, pasalamat la ding lectors and commentators, kaniting First Virtual General Assembly, asasakupa ning Archdiocese ning Kapampangan. Nginipu po, talakad tamo at makyabe, king dalit, apamuklat. pampuning anak ng puning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapaan yung kinuman at kayo. At kaya ka ang timurin. Kalugurang kapatid, tinindam tamo nandiyin, pasalamat na rin kaya katangkapat at electors, kapamilya tanan na misa. At itamungan, pasalamat tamo, munang-muna, Kuling ka naman may tamo, ang timo pamilya na ni Diyos, pag anak-anak ay katamo, na tamo kaulaga. Anak na katamu, ni At huli nyo yung kayong kay katamu, kaya katamo, kita mo naman makibat tamo, makisan metong kinsusundo ng pamipahulag at kaya rin kalupatamong tao. Lalong-lalo na kay katamong serbisyo kaya amano na ni Diyos, ang timong commentators at lectors. Nakimit mong kapasalamatan, bukla talang ngayon rin puso tamo kaya nga pong At kambinan iti, pasyag tamo naman ng kaya katang karetang pinandit na may naabuta mo kin kasalanan. Ika magkalub kin spirito, bandubus ta kang akilala, gino pakalulo. Gino pakalulo. Iga arapandaring papasyag rin ang hel ng Diyos, din taong mi papasyag kekala, tao, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang mi kay kami nung nanin daptan mi, watang makahirap kami kung kaligaligan at kapagsubukan, gino pakalulu. Gino pakalulu. Injo sa mayo tutu pakalulu anak At yung pangapataw kasalanan tam. Itala na katamuan sana yung alang Amen. Malalangin tam. O ikpami nga tiyabanwa, ingamat ng malugod mong ganaka, mit mong sikanan, dapat na lang ang tabayanan ding sablang pinandit ng aldonin bihim. Panimunan mo kami, king kay kami pamaglakbe, king bihim, kaya tiging isa sana, ring kay kaming pamangailangan, at emu pa tulot, ing misakab kami kimpamikasala. Itugod mo yung kay kang espiritu, mana kami ng bisan metongan king kasal at yung pamakirang kami king kakang kasiyuan at makapagsaya kami king kakang harapan ito ang mi king kapamilatan ng kinume so ng anak mo amoy viet magaring kambe mo at yung balala spirito meto mo king pangat Diyos mangkaman king alangang ka Amen Pamamasang ibad kisulat ng San Pablo karing tao Roma. Pahingako na ng Diyos kang Abraham at karing palipina king yato maging kaya yo. iting pangako e uli na ng pamaminto ng Abraham king batas. Nune uli na ng meniwalaya at kilala ng banal ning Diyos. Uli na nito manalumpakan ing pangako king kasalpantayanan, ban makilala king yung pangako metong kalam ababenang ang alang bayad ng Dios at makasajaya para king karelang palipi ng Abraham. Emo karetang maminto king batas. Nune patina karetang ating kasalpantayanan kalupa na Abraham ipatayangan i Abraham ang timoin sa sabiyana ng kasulatan. Pepalwaryan dahang maging para ring dakal abansa. Wa, ipatayangan ni Abraham king arapana ng Diyos. Nung kenuna, binili in kasal kasalpantayanan. In Diyos, a posibleng karing mete at mumutos king pangaltora ding bagay ay uh, sa makalto. Basta man bala mo alang kasal, kapalyarian itang paninaya ng Abraham. May nayaya pa at may niwala. at king antikaniting paralan milyaryang i ding dakal abansa. Antimoyin ping pangako kaya kanitang misan. Ding palipi mo, Maging kasindhal ring batuin, ing amano nging ginu. Salamat King Diyos. ing pakibat tamo. Inginu, gino ene kakalingwan in kasunduan king kapilan paman ulitan tayo po Inginu, ene kakalingwan in kasunduan king kapilan paman o lahi ng Abraham akeyang talasuyo o anak ng ako ba pinili na ning Ginu. Inginu, gino ye kang Dios, kang Diyos din kautusan para king mabilog ayatulah Inginu, ene kakalingwan ing kayang kasunduan king kapilan paman. Ene kalingwan ditman ing kayang kasunduan ing pangako karing libu-libong generasyon. Ing kasunduan nagewana kang Abraham, ing pengaku na kang Isak, Dati tuparanalangan. Inginu, ene kakalingwan ing kayang kasunduan king kapilan paman genakana inkeyang banalayamano itang penga kang Abraham akeyang talasuyo inyalinwal ni ing balenna ding taong pinili na magkantala at kukulisakla king tulara ing ginu ene kakalingwan inkeyang kasunduan king kapilan paman para ngalan tayo pong ing in mayap abalita. mapalad iyo ing taong manatiling tapat king oras ning kapagsubukan uling nung magtagung peyo kamtani ing korona ning bie ginu man atili at keko antimorin pamamasa king maya pabalita ag pangkan san lucas ligaya keko o ginu I Jesus nga nakaringke nga alagad. Sasabyan ko kay kayo, nino maning mipasyag king harapan daring rin tao king ya, kanakuya, makanyan mo naman yung daptan na para kaya ding anak ning tao, harapan ding ang ning Dios. Dapot ting ninumang misakwil ka na ko king harapan daring rin tao, Isakwil niya naman ning anak ning tao, kingarapan ding ang ning Diyos. Hindi numang magsalita laban king anak ding tao, mipatawaran niya. Dapot, hindi numang lapastangan king banal ay spiritu, eya, mipatawaran. At nung idalara kayo, banlitisan ka ring sinagoga o king harapan na pamuntok at makikayupayan, ay eh, kakabalisa nung makanano yung idepensa yung sarili yung, O nung nanoy kaya kayong sabiyan, uling ing banal ay spiritu, yung mituro kayo, king orasay ta, nung nanu ing sukat yung sabiyan. Ing mayap ng balita, tingki katamang kaligtasan. Kapuriyan kiko, O Kristo. lectors and commentators na itong enekene, ang po rin kapatid namong lectors and commentators na makyabe through the live stream mass. So maya po oras kay kayo nga. Bano ba Gagawan tamo yun eh, kay kayo pamikit, yung mong lectors, commentators, potang kay ating magsalita kay tamo ating magsalita kay kayo. At maralas, kita sa biyanda kay kayo, e eh, naman bayo. Dindam yun na. Kaya eh, pumakanyan eh. Nandin, uh, on the way, lalawin kayo ng uh, maliliyari kayo ni pakirandaman kayo ng katamparis priest, katikim parokya. Kaya pong may may. At sinabi na, balo yun na ini, nga na. Eh, Kaya balo, at sa sabiyana pa, balo yun na pala. Eh? Balutana <laughs> ka na. Totoo naman nito, hindi? Totoo. Balutana. Tingin ko tang... kailangan tang ulit-ulitan. Bang kanita, akwa tang apanigaralan, itang abalutana. Ah, itang balutamu, akwa tang apapikwanan, ah, itipakit iti kaya katampami biye-biye. Pero, kaniting kayo bakit? Kaniting kaya katang misa? Siguro, ating kung idaki kayo kayo, baka ayo pabalo. Ayo pabalo. Halimbawa, kinig ko po, ne. Halimbawa po, making king-lectors kayo, ne. Or, kapatid kapadadamong mag-livestream, stream king-lectors kayo. O, bat making lector kayo. Ninong nung may nagkat kayo. At yung may nagkat kayo, din kayo pari, inagkat na kayo. O kaya, din kaya be commentators, lectors, agkat na kayo. At may bisa kayo, wala? Nyacho kayo kayo. Eh. Ingkutangot, may bisa kayo. Nanoy, sangkan at may bisa kayo. Kasanting nung impari, halimbawa mo, yamong may-may, ne? Inakat na lang ang lectors, commentators kayini, Oh, munang-munang oh. kapag nasan ko ano, nga na ra kang sumulong kingke kang kasalpantayanan at kabanalan. Buri ko maging metong ka, karing kaya katamong parishioners, bantay inspire mo ko muna man. At yung medyo nga paralang kanyan, agad na ka maging lektor o komentator. Sinting na po ni Tani. Eh. So, kaniting kawasan, balikan ay Anyang maging lektor kayo, may visa kayo. Why? Ba't may visa kayo? Naano isang kanina? Kasi yung maulagay tala, eh. Ulim po itong atyuko kayo, eh bilang komentator o, o lector, kay ba kung may masa, masanting niya pang deliver, okay na ita? Okay ako ita? Palagay ko ting kulang, maragol ka rin. Uling yung biyasang mamasa, biyasang mag-express, nababasa niya eh pa mga pakyak na ka. Pwede tayong magkatanyan talakad kini, bang kanita ba sane eh, ing pamamasa Kaya e ba nanita makone bakit ulimbor na genya inakatayang mamasa pwede ta kare electors nakaypatan na kay ni eh, may masa okay ita? Pali siguro ni, ngayon pa siguro balo ito. Ne po? Ngayon pa siguro balo ito, ne? Nya masanting, pikunaman tayo. Balikan tayo itang reason, ot may bisa ko kayang maging lektor. Ot may bisa ko kayang komente ito. Naming may, may tulak ka na para tanggapan kayo ng kasiwa na ini. Buling maulagay ito ban karita, itang kasuyuan at inyang panibatan. Yung in panibatan na yan pinitang kapagnasan. At masanting ang ing yung ebanghelyo. Rabang kanita, di na nakatamong kamalinawan na makananutang lalawan yung kakatamong kasuyuan. Idam tayo yung apong ginunan din yung ebanghelyo. Dindam yapin po, na hindi rin may karamdam. Ulitan niya po niya. Talakad ko ang pasibayo. Ulitan niya. Oo. Oh, may itong nena naman siguro nga baluta ini. Na hindi baryari nga rin papangkitan. Putang mababasaya ang ibanghelyo. Eh, tamo mo mo babalikan itang milyare kanita. Anyang ingapong pong ginumpang na rin disipulo na. No. The Word of God is alive. Mabiya yung nga mano na nga pong ginumpang mo na rin na. nandin, apong no, Mabiya yung nga mano na nga na rin disipulo na. No. Mabiya mano na Nino pong Pak Sabiana? Eh, kayo po? Ah, niya pala din dami eh. Nino po? Eh, tani ulitan eh. O tanang muli kayo, balikan niya eh. Sigo naman. Uling nga mano na nga pong gino. Kaya e katamu yung address Nino e po? Ako? Ano yung pabigo ko namang na pun? Eko ko tambing inisip eh, kayo eh. Inisip ako, ko ang kuwa kung paksabihan na nga pong gino. Nung disipulo ko, eh nga pong gino, tinga sasabihan. Eko na yung manakakit warning. Bala mo, pa matakutan na ako ni nga pong No. Uli nga pong gino, lugod siya. Pakamahala na ako. Maulaga ako. Ante mo sinabi ko na din magumpisan tam. So makananong kayong pakirandaman ni mano na, sasabihan na ka na ako, o dong. Tandaanan mo, talatukida ka. So, pag nasan mo sana, nung talatukida ka, pakilala mo yan, karengaliwa. Bang kanito, pag nasan mo, may saneldo, kilala daka ka naman, arapan na rin kang hell. E sana maliliyari, itang eh mo ko tanggapan, arapan na rin, tao. Kasi nung eh mo ko tanggapan, respetuan Ka. E eh, mo ko rin tanggap dugo eh. Ya, mo namanya niya sabihan kay Katamu ini. Eh. Niya maging lektor, susuyo, kasi pag nasanta mo, misa ya na yaldo, o tangatsyuta mo ka rin nung merasa ni nga pong kinuara ang paluban niya yan. Marayuya pa mo, balo na nga pong kinu, uling maragulya pari, kilala Paris Priest, Good Shepherd, dyan. Hindi po. Huling, ipakilala eh, ni karing aliwan tao, kan Jesus ko. Jesus, yan tutok yan po. At para bang kanita man na pili kong patutu, kan Jesus, kailangan nitang kasuyuan. At may itong kasuyuan, yapin po, hindi kayong gagawan. Nga nung ausa na ni nga pong ginungin eh. Now na nga na. Nga ano po kaya? Kilala na nakatamo. Harapan na rin ang hell. Talagay ko kilala na nakatamo. Hulingin ako man maglambat kung kayong kasuyuan. Nungi, pahuli na ning kasalpantayanan. Nepo. Pero, itapin, eta mo manatili ketang ketang disposition mo kitang kawarasan na ito. Atin pong meto nga santo i uh, Saint uh, Bernard sabi ng makanyan do not trust so much your present dispositions because anything that is in the soul is bound to decay rin na sabihan. Nungan niyang inagkat na kayo, bang kanita mag-serve kayo, kapamilya tanin pa maging lectors at commentators, at uining kayo kayong disposition, do not presuppose that is always your disposition. Nga kailangan potang magsadyatang king kikatang kasuyuan. Eta mo mga di potang papuntatan na kinik masanting na panita, lunis pa mo. Bayo, miras yung domingo, lunis pa mo. Andiyang nanululutong. Wait, tapi kukunaman mo ni itang kekang basan. Magsalita ni nga pong ginu, keka. Para bang kanita po tantala at tamo kin. Din tao, tutulo na lang manwawa. Uling tikman mo ne, no makanano ya kanyaman ni nga mano na ni nga pong gino, inya ilam mo naman, kanyamanan la kaya ni nga mano ngayon. Kaya e po makanya? Siyempre, ne, kaya pansinan tamo naman, kaya abe na kami naman pong pari, o tang ne, kaya kini, lektor, o kaya pari, kabaka baka kantare ng aleluya, pantunan na pa yung babasan. At nung kaluguran niya itong choir, pika baka ba ring aleluya ba ang taakit niya itong babasan? <laughs> Epo ba yan? So, din eh, opportunities lang para bang kanita balikan niya itang dapat tamong pakibaluan ang dapat tamong biyayan. At metong yan naman pag-anakaw yung sasabihan na ng apong gina ang Ebanghelyo kay katamungan. Pati ka na. Sabi na, noong ating kansabiyan, uh, maro, ang anak ng tao, forgiveness will be there available. But the moment, but sa si yung spirito yung nireject mo, makataya ing kapatawaran. Why? Why? Uli ba na la spiritu yeng kay katam. Bata yang akilala igpa ang popa ing anak. Metong yang paganakake katamo ini eh, do not presuppose na yung hapong hinu yung mamantabi kay katam. Na yung katanggawan, kakatanggawan, sumuyo na ako Ne? Eh, mantabe ko po sana ka ako kay gawan ko Walang balik ta jatay tan eh? yang mantabe o iya yeah, ingan tabayan nan tamo ulin dapat nini gino sana po din ninyo kung grasya para bang kanita mantabe ko gawan nyo. Uling kay gawan niyo ulin kay kayuya ini eh. Do not presuppose na balang gagawan tamo. It is moved by the Spirit. So may itong yung panagkatsyan kay kayo po, ang po kami. Karin yung sa seminarista na maordin na kanini, deacons, sabi ko karela, potang maordin kayo, siguradong tango kayo kanahon. Eh? Mangako kayo, pangako yo, Importante, always be mindful of your disposition. Uli nga niyan, tango ko ka na ako. Nung tango ko ka na ako, yung nabura yung yung disposition nyo ito. That is not true. Nung alisana lang magkamali kami. Nung alisana lang luluwal kayong ministry. We must always be mindful of our dispositions. Why am I doing this? Who is moving me doing this? Is it myself? Or is it the Holy Spirit? Palagi ko po siguro ay tayo pa baluitan, eh? Karing talk show, sinabi rin eh po ito. So ngayon, at least, sa balu tayo atin invite. But then, The real challenge is this. Nung ating kumpupuntalan, abale, kinikeng bulawon. Kay ba, panto keng king street? Naano yung street? O tangikit ke, ah, ay street. Masaya na ako kanita? Masaya na ako ko? Ah? Mali pa. Way ke, pero yung nabuhay sabi yan, pati kinawal kayo ito signboard at suda ako kayo mali. Kailangan kentok yan itang tuturo na. Kita kaya ang dalanan ko ka rin. Ala akong dalanan na peligro. Ala kaya ang miminom kayong po to ito, apakatulanda ko. Ala kaya asong makabulo, si German Shepherd. So, tinako po nga, balu, bayu, yan yung pisabita But living this is not easy. But again, nindam tayo nandin ing ebanghel. Nindam tayo nga pong gino, king oras ng kapagsubukan, at isumawag kekay. Nino ka no? Nino sumawag? ulitan may hatang pa si Bayo yung Ebanghelyo. Nino ka nun sumawot? Eh? Sinabi ng Jesus, yung nga pong kinunga na, o, oh, tutuki ka siguradong makiramdam ta na kayong Ebanghelyo. Uling makayadres yan naman, kay katamoy ka. Na sinabi na yung apong kinunga, yung oras yung kasakitan, when you are brought to people, persecuting you, the Espiritu Santo is on At ituro na kaya ka na anong sabihan mo. Ituro na katamo ng Espiritu Santo. Palagay kuwali wali nung etabi sa paturo. Epo makanyan makinyan eh. Malihan ang paturo kay Espiritu Santo. Nung at tamu ketang kalam asa sa ng San Pablo kay mumunang pamamasa. Faith. If we have faith like Abraham. Nya yes, sa at kaniting misa pa, salamat tamo. Kaluguran na katatalagan ni nga pong ginun, eh. paki pa na katamo po hanggang ngayon eh. na katamo. Kapamila, tanda rin kayang ama, no? Ebanghelyong po ang first reading. Mupin, sana yun man manandaman niya nga pong ginunin. Eh. Pakisabihan na kayo, ikaw man pala makiramdam nga na. So anyway, atin pa naman second chance ngayon kayo nga pong Bukas, magsalita ako pa kayo nga na. So, makiramdam kayo. Nung besa ko sumulong kasalpantayanan, nung busa kayong sumulong, baka banalan. Nung buri yung manatili kayong babye patuto, harapan da rin tao, na hi kayo, kanako kayo. Gana. At syempre, kaya ko sinabi ni, ako mo naman, makakayabi ko mo naman. Na dapat tayo must also be mindful. Na pinanyang papunta kami, may ito nga, inawad ko itaki nga pong the disposition. Na makatalakad kong ini, ni, at mag-misa panalangin ko, at ang may kakawani, tamang kay batning misa, da, ninong mig-misa nga Nino sabihan nyo? Ninong, ninong mig-misa? Yapong? Yapong dong ang po Apong may may, ang po Apong ron, ang po Apong gino, Uling tata na kadkukin eh, e para ka nga pundong. Nung hali, maging iglesia na kayong apundong. Ne? Eh, Potantina na kad kami, tata na kami kilagyo yuna, at king lugod na ning apung gino. So, pangatiyo ko po, na ni eh, sinabi ko ngayon ni, eh, yan parating sasariwa, king kanakong puso, mapoking kanakong pamisip, Okay po? Tingko po nga balong bayo. Good. Sige, akita ah, mo kanyan, magbayo kayo naman. Patsipiaya niya ito. Kaying kapag nasang ipasyagya ang amano ning gino, makapalunawon man o wali, Makanyang tamong adwan ng grasya ng Diyos at yarap kayo rin kaya katamong pamangailangan. Banting ang lubos tang mipanwanan at apakikwanan niyang pakiramdaman at pamintuan ng kayang kaburian. Niya nga tamong pasawop ng gino. Jesus, ama ng mi tao, pakiramdaman mo kami. Jesus, Jesus. Mikatawang, mikatawang, tao, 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 tao. Pakiramdaman. mikatawang tao, pakiramdaman mo kami. para kang Papa Francisco, kangapong dong at apong seto at kareng obispo, ing kapampangan at dingang gampari at diakono. Manano na sanang maging masigasiglo kim panipasyag da king ning katutuan at manatili lang tapat king karelang tingwanan kasuyuan. Ipanalangin tamo ing gino. Jesus, ni katawang tao, pakiramdaman mo kami. Para karing rin manungkulan, king mabilog tang bansa, manigobra la sang mit sipagan at katapatan, banapagsilbyan ing balang metong at agam panando in karelang tungkulan, lalong-lalo na ngayong panahoning pandemya. de sanang mayop in karelang misyon, at maging tanda no saning presensya ning Diyos, king mabilog bansa. Ipanalangin tamo, king Ginoo. Jesus, mi katawang tao, pakiramdaman mo kami. para karing rin pakakalulo at magkakasakit. Mananong na sana ni Gino, di na lang tunay piban dyan, a e makayato, nune makabanwa, anong muka rin, kamtanda, in tulang e kukupas. Ipanalangin tamo, King Gino. Jesus, ni katawang tao, pakiramdaman mo kami. para kay katamungan. Ban milisya tamong alang kasasagkulan, king kasalukuyan na pandemyang arapan tamo. Manano na sanang ing malugod na ipayintulot na ing nang na, ing pamikalat na niting mesabing virus. Di nanong malagwang kapaldanan, deng misalunan, lalo na keng COVID-19 at lubos nong pakayapan. Ding mga ngayaw na biya naman, lalo na rin mwete ng COVID-19. Di na no alananggang kapaynawan. Ipanalangin tamo, King ginu. Jesus, mi katawang tao, pakiramdaman mo kami. Para kay katamong talapasyag ni nga mano, Kete Arkis, Diyosesis, San Fernando, Pampanga, lalo ya pasanan sunlag kasal pantayanan king papasyag tamong amano ning Ginoo makapanawon man o ali Inyadi na nakatamo sanan si kanan at tetagan ning Dios banmit mong katapatan tayang gampanan ing maulang mission anting lector commentators amisan tamo pang tatagon tatagwanan ngening 11th General Assembly Tamo. Panyawad talasan sanang grasyang pakayap ding masakit, akayabi at kaniting kasuyuan. Bang malagwanong mipaldan at kumayap, at makapagbalik ing kasuyuan ang ting lekong. Kambeda rin mayawong bielekong, mananuno sanang mipagayan karin rinbanwa, no at kapitan de imbe alangga ipanalangin tamo kung ginoo. Jesus, mi katawang tao, pakiramdaman mo kami. Jesus, ama ng mi katawang tao, kawangs mo ang tingbini bininyagan na makiraki kung kaya misyon na gimpanan. Manano na sanang pagkapilitan mi ang biyaya ng kaya amano kung dapat at karing mangayap king karing king amanot migit lalo na king mayap ming dapat at mangintulid diang ni ning metong at metong king kapag na sang paminton ning ipa kawangis mo ang ganaking kasakitan maging king kamatayan makapanahon man o adon meti king lagyo mong mayupaya amen. amen. kapatid, manalangin kayong, kayo. Kanitin kayo kayo kakundawin. Matanggap yara pa ni Diyos, ipa may payang tuto. Tanggap pa na ginu, iting daon ka rin gamat mo. kika-puri ki at ikaligaya ng kayang lagyo. King kay katamong ikasaplala at ning mabilog ng banal balayan. Uy, pamimigla lang. Tanggapan mo sana yung panalangin at ayin ayampang ang pangmiking lugod at kasalpantayanan. Iyatad na sana na itong Eucharistia, itong kekang ligaya. Ito ka na doon may kapamilatan ng Kristong ginume. Amen. Iyong kinu, manatili kehe. At keka ang timorin. Iyat na yun rin po Makayat na no, king ginu. Pasalamatan tayong kinu at Diyos tab. Iti karapat dapat at matulid. Tunay pong karapat dapat at matulid, yung takang parati at numan ka rin. Huwag pa, Diyos kinalanganggaw, at lubos mayo paya kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Kaya binayo mo ang sablang bagay at dininan mo kayong andake kayong gaganapana. Bisaman Diyos siya, linubas na ang kayang sarili kayong kaligayan at kapamilatan ng daya ng mibubu kayong krus inatad na ang in kapayapan kayong mabilugayato. Uli na nita, may parangalan niya babo sablang lelangan at may kayong ning ng alanganga karing sablang susuyo at sasalpantaya kayo. Nga kambering sablang koro ng anghel karing kimbanwa, daralit bing kayong Lain makyame kami kaya lantok ng dampama may kapuryan kaya at nga mingan kakanta. Tunay kapin panuloy pa, ikaw yung panibataan niya sablang kabanalan. Ulimi ito pagparalumpumi, kapanalan mula sana rin tingayin kong spirito mo. Ban para makawalang katawan ampong daya ng kinuming Heso Kristo. Bayumi daon ko sa lup, yung mga at kamatayan, tinapi, at pepasalamat siya chakeka. Piraso ni, at binyan ni ka rin disipulo at ngano, Tanggapan niya iti, ikayungan at kananye. Iting ka katawan, amidawan parang kihay. Tinuko at Diyos ko. Makanyan mo naman kay Batan ng Apunan, kinwaning na yung ba pasalamat kay at bingin ang kalis ka rin kayong disipulo at ngala. Tanggapan niya iti, ikayungan, at minum kayo ka niti. Huling iti kalis ng kanakong daya. Indaya ni at alang hanggang tipan, ang ibubuo pa na kay kayo at para karing sa sablang tao. Ban may patawaran na rin kasalanan. Dapta niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Daya ng Kristo'y kabus mo kami. yapagcheck tayo ngayon ng misteryo na ng kasarpanteran ang kakanakan mi o ikpa ang kamataya at pamayubli ng mebi ng anak mo. Daraon mi ake ka iting tinapin ng pi at iting kalis ng kaligtasan. Lain pa pasalamatan ke ka. Impepalirin mo kami ang matampang talakad kaya harapan mo ban sumuyo ke ka. Papakumbaba mi ang mo kaya kami nga nasanang may sulusulo kaya katawan at dayang Kristo dipunan na kami ang tingmetong ng banalas Spirito. ganapan me o ipa ing Santa Iglesia mo makalaganap king meto yato ban mi ganap king lugod tambayan ng Francisco ing kaya kaming papa ni Florentino a kaya kaming arsabispo tambayan ng Pasyano a kaming arsabispo emerito ing kapariyong kapampangan at ding sablang pari Ganakan mula naman ni kapatid ming pinawan at maninayang sabling me, Migit lalo na pakamalang mga be, ginanap sino ang ting palapasyag ng kang amano. At ding sablang mayangon na be, panggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kaya ngan, gawin mo kaya ang karapat dapat magkamit king be alanangga. Ban kaya be ng Maria, yung birhenin doon ng Diyos, ambening kayang esposong isan Jose, kaya be ring apostol at ding sablang santo at inupad king malmong kaburian king kekabaning panahon, kurian dakat paligayan, apamila tanang esukristong pekang anak keng apamila tanang kristo kambenet kayo ik pamaypayan tutu tu kag ngimbangan ngal espiritu popuriyan dagat parangalen mangraman ka pong lugod ay kapasalamatan, maus tamong inig ang kakatang kalukuran pa at nga tamongan manalangin. langit. ka, gusto mo kami o kinuong marok, balikon pagkalubing kapayapan, kin panahon ni, ban kin kasopan, kay kang pakaludo. Karating kami may kabus keng kasalanan, at miligtas kami kin sablang kalikalikan. Kabang maninaya kami, kami nang maligayang kapanalikan, timpan niya tang na Yesu Kristo kay kami ng talapang uling Huling kekeng kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman kingalananga. O kinuwi ni Yesu Kristo, ay sinabi ka rin kay kang apostol, ing kapayapan, lalakwan ko kayo, ing kapayapan ko, babiya ko kayo, e mo sana din kay kaming kasalanan. Noon ay luwan mo yung kasalpantayanan ng kay kang iklesya, at pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburiyan mo, may bibiya magari, manggaman king Amen. Ing kapayapan ng gino, parati sanang manatili kay kayo nga. At kay ko antimurin. Bakit tamo po ngini na may kakametong tamo kaya kapayapaan ng Kristo? Kapayapan po. Ngayong kordero ng Diyos, ngayon yung malalakok kasalanan ng Giyato. Noon mayaos, na rin mayawis kaya ng Cordero. Ginu, e kumatampang tanggap ke ko, dapat ikas ng mano mo, kumayap na ako. tawa ng Kristo, amen. Kaya kayo pong kapatadming at syuking karelang pibale-bale, na yeme ka katanggap king banal o komunyon, abayan niyo ko pong manalangin king dapat ning espiritual apamakinabang. O Yesus ko, sa salpantayanan ko king, atsyuko, king kabanal -banala daka, at king kabanal-banala na sakramento, kaluguran da ko may giting sablang bage, at pagnasan ko ing tanggapan da ko, dapat pauli na ning ngining penandit era ka atanggap king sakramento. umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulan da ka bala mamawari at syuka ka rin. At pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keko. E pa sana'y kapilan man ing mikawani ko keko. Amen. Pangadyan tayo po ngini, ing orasyo imperata laban king COVID-19. O mabapakalulu ang pon mapagmalasakit ay pami, lalapit kami keka kaniting masipit apang mga ilangan mi. Adwan mi keko, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19, amigdalang dakal akasakitan kay kami, at may kamateno karing dakalataw. Aduan mi ngayon ni ing balikdan mo kaming mit mong lugod, at yatsat me kami ing makawulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mo laring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat no. Ipanalangin milo ring peka punming pambansa at lokal. Ban mamili at salila mo karetang bakunang tutung makaligtas. Kaniting sakit at ing gawan ti e makasalikot at bukod mong para king kapakanan ding memalen. Bendisyon na mong sablang pamagkapilit mi Ban mapupus na iting pandemyo King Bansami Ipanalangin lo ring doktor Narcis at ding sablang lilingap Karing misalunan. Ban makasuyo la karing masakit Kambening beluan at masabal Pagkalaman mo lang Kabulasan king kaisipan at katawan Pasiknangan mo yung pamagtagulalang Ling sa sarili ro King pamaglingap karing masakit eh mula paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi Loret ang no. Na. Kumayap na malalagwa. Ingatan mo lilingap karelo. Pagkalaman mo lang alang hanggang kapaynawan, detang mayangon na Pagkalam mo ke kami, grasya mo, kareting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaw kami karetang mga at pakakalulu. Manano na sanang paulining masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong. Mi kabius kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayra na kami ning pamagbayong lub at kabanalan. Itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo Magsakdal kami magkanlung o kabanal-banala na induning Dios. Emo sana pisawiling aklismike ko, king kawalangan mi, bagkus mo kami ikabos, king sablang panganib o maligaya at kanwana na birhen. Birhen de los Remedios induning kapaldanan, ipanalangin mo kami. San Jose, ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, ipanalangin mo kami. Aligan ning Jesus, ing maya papastul, pakaluluan mo kami. Panalangin kang San Jose, Bapu talalingap ning talapagligtas, Esposo ning Nuan Abirhen Maria. Kika yung Diyos, penibala na yung anak ng bugtong, kika yung Maria, binili na yung kampanaligan na, no. kambe mo, ikristo, may katawan niyang tao. Nuan o Keka naman, ipakit mo yung metong kangigpa, at tayran mo kami, king daklat ning bie, at ipanwalo mo kami, karing sablang marok. Amen. Ngeni po muntatamo king pa talaga daring lectors and commentators ning Archdiocese ning Pampanga. Ausan ke po ngayon ing Archdiocese spiritual director naning Ministry of Lectors and Commentators, Ireverendo Padre Ronnie Dikao. Po ta pong mayaus leading bawat parokya. Mani mani yung kaya katamong bikayit coordinator talakad tapo nung nuka rin tamo man ngini. At isadya tala po rin kay katamong kandila at insinya. Lubos ka galang galang, Florentino Galang Lavarius Didi, Arsobispo na ning ni San Fernando Pampanga. Yarap ko la po ngini kay kayo ding pamuntok na ning, ning balang vikarya o ring lekong execom para po ausan laring membro na pong parokya, karing sasakupan ng karelang vikarya, amekibat king kayo sana ning indong Santa Iglesia at ngini, bisang manyundong sumuyo, king balayaning Diyos, anting talapasyag king amano ning gino, king kapag masusyana ning liturhiya. Blessed Trinity Vicariate Lecom Coordinator, Brother Florencio Calderon. Blessed Trinity Vicariate, Paris, Christ the Eternal High Priest, Paris, Paris Priest, Reverend Father Ernesto P. David, Paris Coordinator, Sister Catherine Joy S. Pahe, Holy Family Paris, Reverend Father Normandy G. Vito, Sister Marielle D. Goson. Holy Rosary, Paris. Reverend Father Elmer B. Salonga. Sister Josie B. Sunga. Nuestra Senora de la Divina Pastora, Paris. Reverend Father Aristotel M. Maniago. Sister Cynthia Balbarona. Presentation of the Lord, Paris. Reverend Father Joel B. Fronda. Brother Nico White Glau. San Agustin Paris, Reverend Father Regan M. Barameda, Brother Michael A. Hernandez, San Nicolas de Tolentino Paris, Reverend Father Marcelino B. Mandap, Sister Liberty Manarang, San Rafael Paris, Reverend Father Eduardo T. De Leon, Brother Marcelino B. Meneses, Jr., Saint Michael de Arcangel Paris, Reverend Father Roland M. Moraleja, Brother John Anthony Sawal, St. Peter the Apostle Paris, Reverend Monsignor Antonio M. Bustos, Brother Pablo C. Macalino. Christ the King Vicariate, Lecom Coordinator, Sister Grace Santos. Christ the King Vicariate, Nuestra Senora del Pilar Paris, Reverend Father Enrique M. Luzon, Sister Delia C. Carlos, Our Lady of the Holy Rosary Paris, Reverend Father Joel Jomarsus Pigatus, Sister Princessita Y. Capua, San Matias Apostle, Paris, Reverend Father Ronnie D. Sister Rosita Jane C Manaloto, San Pedro Kalunsod Paris, Reverend Father Jason B Canlas, Sister Maria Rency G Jose, Santa Monica Paris, Reverend Father Lindon Martin B Valenton, Sister Lourdes H Chua, Santo Tomas Paris, Reverend Father Alfred I, David, Sister Corazon S. David, and Virgen de los Remedios Paris, Reverend Father Reynaldo P. Garcia, Sister Marietta L. Manayag. Holy Family Vicariate, Lecom Coordinator, Brother Rustico Capulong. Divine Mercy Paris, Reverend Father Jose B. Bascon Jr., Sister Flor B. Lapos. Jesus the Lamb of God, Paris, Reverend Father Mark Iris A. Santa Ana, Sister Marie Manyala, Mary Mother of Perpetual Help Paris, Reverend Father Reniel L. Soriano, Sister Filipinas B. Regala, Nuestra Señora del Carmen Paris, Reverend Father Joselito S. Vital, Sister Arbelin Manalang, Sacred Heart of Jesus Parish, Reverend Father Emmanuel L. Contreras, Sister Rowena C. Dionisio, San Roque Parish, Reverend Father Israel S. Garcia, Sister Lilia Alvarado, Saint Joseph the Worker Parish, Reverend Father Albin S. Manalang, Brother Rustico S. Capulong. Holy Redeemer Vicariate, LeCom Coordinator Sister May Enriquez. Nuestra Señora de la Merced Parish, Reverend Father Aristotel B. de la Cruz, Sister Reina S. Manalastas, San Luis Gonzaga Parish, Reverend Father Renato G. Sabile, Brother Lauro P. Musni, St. Michael Dark Angel Paris, Reverend Father Pablo L. Sahagun, Sister Maribeth D. Cruz, Santa Monica, Paris, Mexico, Reverend Father Arnulfo Magdaleno F. Serrano, Sister Rosemary S. Medina, Santo Domingo de Guzman, Paris, Reverend Father Ramon E. Makasyog, Sister Mericor S. Timbol, The Lord's Annunciation, Paris, Reverend Father Jobert M. Villacorte, Brother Alfredo Ay Makabali Jr., Virgen de Lourdes Parish, Reverend Father Romer O. Tubo, Sister Ignacia S. Panahon. Holy Spirit, Vicari, Lekom Coordinator, Sister Stelita Alegre. Parish, Christ Priest, Prince of Peace, reverend father benancio d. viray, sister Thelma razon, immaculate conception parish, reverend father francis dison, sister mabel Velasco, our lady of patima parish, reverend father rafael zedek, Parats, sister jennifer manalili, our Lady of Victory's Parish, Reverend Father Gregorio Vega, Sister Arlene A. Pelonia, Parish of the Lord's Resurrection, Reverend Father Reynaldo De La Cruz, Sister Bernadette Rebuyas, San Lorenzo Ruiz Parish, Reverend Father Gabriel J. Torres. Sister Evelyn D. Castro, San Rafael Arcangel Paris, Reverend Father Rolando Q. Lopez, Brother Glenn S. Casupanan. Mary Help of Christians Vicariate, Lecom Coordinator Sister Rubena Santos, to be represented by Sister Maria Corazon Celso. Mary Help of Christians Vicariate, most Holy Name of Jesus Parish, Reverend Father Jeffrey Louis Maghirang, Sister Jaisel O. Sanguyo. San Agustin Parish, Reverend Father Ravison A. Sister Gloria P. Maniago. Saint Andres Apostol Parish, Reverend Father Chodolo M. Franco, Sister Lucita A. Clemente. San Isidro Labrador Parish, Reverend Father Ramil S. Capulong, Sister Luz Marie G. Sala. Santa Ana Parish, Reverend Father Reynaldo M. Cruz, Brother John Paul M. Canlas, Santa Catalina de Alexandria Parish, Reverend Father Mike G. Manabat, Brother Chaki M. Sagun, Senor Salvador Parish, Reverend Father Francis Michael S. Maliari, Sister Remedios F. Gumabon, The Lord's Baptism Parish, Reverend Father Ryan U. Sumang, Sister Helen P. Gulapa. Sacred Heart Vicariate, Sister. Sacred Heart Vicariate Parish Archdiocesan Shrine of Christ Our Lord of the Holy Sepulchre Parish Priest Reverend Father Rafael T. de la Cruz Parish Coordinator Sister Alicia T. Eugenio Christ Light of the Nations Parish Reverend Father Winifredo S. Santos Sister Alma M. Garcia Christ the King Parish, Reverend Father Edgar L. Panlilio, Sister Emerlita M. Melo, Holy Cross Parish, Reverend Father Deo Gracias Care S. Galang, Sister Maria Teresa S. Laxson. Holy Rosary Parish, Reverend Father Nolasco L. Fernandez, Sister Valentina Pitan, Holy Spirit Parish, Reverend Father Eduardo G. Musni, Sister Juliet Reya G. Chatuico, Jesus the Eternal Word Parish, Reverend Father Regnel C. Fertes, Sister Marites de Ala Pineda, Our Lady of Lords Parish, Reverend Father Fernando T. David, Sister Berlita B. Sevilla, St. Catherine of Alexandria Parish, Reverend Monsignor Felicito C. Sison, Sister Adelaida Twazon. Saint Ignatius of Loyola Parish, Reverend Father Juan Danilo L. Bison, Sister Josefina P. Venson, Santa Teresita Parish, Reverend Father Jonathan Raymond N. Bartolome, Brother Justin G. Cayetano, The Lord's Transfiguration Parish, Reverend Father Mario Sol M. Gabriel, Sister Melissa B. Cano. St. Agustin of Pipo, Vicariate, LECOM Coordinator, Brother Odilon Vitug. Conversion of St. Paul, Paris, Reverend Father Gabriel Mercado, Sister Flordeliza V. Garcia, La Consolation F Paris, Reverend Father Carmelo M. Agustin, Sister Susan Rosario B. Maliari, San Antonio de Padua, Paris, Reverend Father Stephen B. Susi, Sister Carol Armatito San Rafael Paris Reverend Father Ferdinand C Magulabnan Sister Christine L Dominguez Saint Augustine of Hippo Reverend Father Emiliano M Dizon Jr Sister Mercy G Vergara Santa Cruz Paris Reverend Father Joseph G Hernandez Sister Myra M Paule St. John the Beloved Vicariate, let come coordinator Sister Gloria Castillo. Christ, Christ Divine Healer, Paris, Reverend Father, Lord Christopher R. Beltran, Paris Coordinator, Brother Vener D. Vergara. Good Shepherd Paris, Reverend Father Arnold S. Rivera, Sister Ria T. Casas, Holy Eucharist Paris, Reverend Father Al R. Manakmul III, Sister Arlene E. Rodriguez, Lords Epiphany Paris, Reverend Father Jan Anthony D. Tordera, Sister Faye M. Lanohan, Our Lady of Holy Rosary Paris, Reverend Father Ivan Ray G. Torno, Sister Esther Lansangan, St Bartolome Paris, Reverend Father Dino Albert N. Pineda, Sister Elena N. Magtoto, and San Ildefonso Paris, Reverend Father John Paul P. Cabrera, Sister Juliet F. Pangilinan. Saint Joseph Vicari, um, Coordinator, Sister Alma Tuanyo. Saint Joseph Vicariate, Paris, Immaculate Conception, Paris, Paris Priest, Reverend Father Adrian P. Paule, Paris Coordinator, Sister Aurora G. Rivera, Santiago Apostol, Paris, Reverend Father Raul C. de los Santos, Sister Wilma N. Angeles, Santa Lucia, Paris, Reverend Father Jesus de Salvador, Sister Remedios Laxa. Santo Rosario, Paris. Reverend Father Marianito B. Maliari, Sister Erica May, L. Encinares. Santa Rita de Casia, Paris. Reverend Father Joseph Theodore P. Valencia. Sister Victoria D. Tayao. Virgen de los Remedios, Paris. Reverend Father Sotero R. Yutuk Jr. Brother Nino Lawrence L. Soto. St. John Marie Vene, Vicari, Lecom Cornito, Sister Early Magtoto. Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes, Reverend Father Elmer Jose G. Dizon, Rector, Sister Early P. Magtoto. Metropolitan Cathedral of San Fernando, Reverend Father Manuel C. Santa Maria, Brother Ken Paul I. Cortez, San Guillermo Parish, Reverend Father Ariel D. Limhoco, Sister Pena Francia Wyalung, San Isidro Parish, Reverend Father Dandy Kudapil, Sister Maria Cristina F. Laxamana, San Jose Parish, Reverend Father Paul T. Velasco. Sister Myrin R. Dolores, Santa Lucia Paris, Reverend Father Melchor El Sister Erlinda M. De Leon, Saint Joseph the Worker Paris, Reverend Father Ariel Lumhoko, Paris Administrator. Sister Camille A. Ignacio. Santa Nina Paris, Reverend Father Joseph Neri D. Bakay. Sister Delia P. Guibara. Remedios, Vicariate, Lecom Coordinator, Sister Maria Corazon Celso. Good Shepherd Parish, Reverend Father Elmer Ocampo, Sister Maria Corazon A. Celso, Our Lady of Sorrows Parish, Reverend Monsignor Ricardo Jesus T. Serrano, Sister Maria Rita Teresita S. Hinco, Parish of the Blessed Trinity, Reverend Father Larry S. Miranda, Brother Bernard T. Tolentino, Paris of the Lord's Ascension, Reverend Father Conrado M. David, Sister Rufina L. Bagtas. Sacred Heart Paris, Reverend Father Enrico C. de Guzmán, Sister Delia R. Pangan. San Agustin Paris, Reverend Father Emil P. Giao, Sister Bernadette D. Aguilar. San Jose Paris, Reverend Father Robert B. Feliciano, Brother Genesis T. Cortez. San Vicente Ferrer Paris, Reverend Father Jesus G Manabat Jr., Sister Edelisa B Villanueva, Saint Jude Thaddeus Paris, Reverend Father Norman S Arce, Sister Mylene Soberano, Coordinator Sister Lucia Vicencio OIC, Santo Cristo del Perdón Paris, Reverend Father Angel Amir Argonboa, Sister Tricia May and David Virgen de los Remedios Paris. Reverend Father Alex T. Dizon, Sister Luz Bihinda C. Ronquillo. Maganap po ngayon yung seremonyas ng pamanyang pa. King pamit talaga, king sarili, king kasiwan, anting talapasyog Ning amano Ning gino. Talagang collectors at commentators, at ko ngayon ni ban, pakibatan niyo lang mit mong katapatan, din ka na akong ikutang kikayo. Hindi kayo maging lectors sa commentators kay kay na hindi katamari kay Diyosensis kay Tui Pampanga. Magsadya mga nangako kayong ibigay kayong sarili, oras sa kagiwan paking kasuyuan ting balayanan ng Diyos. Kapamilatan ng pangipasyag karing kayang amano. Opo, makasadya at ipangako mi. Makasadya at nangako kayong maging tapat karing tungkulin tungkulan niyo at isunduin para sana niting kasuyuan Pagawang metong komunidad kristyana. Opo, makasadya at ipangako mi. Makasadya at mangako kayong iubugye, hindi kayong sarili, at biyayin dingamanan ng Diyos. Ban maging alimbawa na kayo ng komunidad, kong pamibibig kristyano, kong kasalpantayanan at asal. Opo, makasadya at ipangako mi. Ngayon po, may sulod la, rengin sinya, natanda na tapat at kasiwan, at may sindyan lang naman sa kandila ng lugod at ah, may kakalukong alang likat at sukat milablab lablab karing puso tamo. Pabiyepali, Bambitambayan, King obra. Pakitalan niya ang ini, kay kayong kandila, kayong gamat niyo, kay Lee at Itasye, ang gamat yung munan, at ipasyak yung mitong katapatan, kayong kayong kasuyuan, King Santa Iglesia. Ako, kusang lub at matula akong tatanggapan, ing maging talasuyo na ako ng ginoo, at matibay kong paniwalan na ako makibat ko king grasya. Ipangako kong ini, ingkakong sarili ang timong metong amyembro ng Ministry of Lectors and Commentators ng Archdiocese. King kapamilya panalangin ko obra alimbawa at king pamilya ko bilang meto nga kristiyano ingin ng Dios at nuwa na Birhen Maria sa so, upang dako sanang makatupad king pangako ko Nuan ka, gunin Diyos sa miglalang kay Medo at ikpadaring sa Bla. Inaus mo kami, Bansumuyo, at munye kapurian keka, king familyana ng kakang iglesia. Balikdan mo lang mipnong pakalulu, rating kapatad ming makasadyang mipasyag ka rin kakang amano, at tumay king kakang balayan milapit king Bendisyonan mo. Bendisyonan mula lang at padalisayan king karelang puso king aldoldo, iti bangketa paranti lang mi at banking pangking papasyagda. Kapamilya tanda rin karelang amano at halimbawa. Palubungan may kasal yung kasalpantayanan at lukut yung santa iglesia at idalam mo lang mirake yung kupa sa tula karin banwa. Pupurianda ka at pasalamatan pa tilagyo ng Yesus sa kikanganap ay yung din yung banal Espiritu Diyos King ligaya, manggaman, King alangan Amen. Amen. Teng timyentong gengini panalangin ding lektor. kakula namang maging amano. Ing amano mo yung tula ko, at babiesaya king puso ko. Buklat mulangan puso rin ka makaramdam, baning siwala mo yung karelang ating iran. Potang kaku ng papasyag, kambening pusong malam, ing amano mo king tapat mong balayan, e mo sana pabustan king ing uri ning bieko, yang maging sagabal king pamanyuyo ko linisan ming parating kaisipan ang ponpuso ko, ko sa lamineng tune ning Amano mo. Amen. Eko sana mga lingwan, maging tapad, king masusi yung pangako, king aldote. Bendisyonan na kayo sana ning kinutamong Kristo at sa upan ng Virgen Maria. Ilaginig pa, puningana, puning banal Espiritu. Amen. Lukluk tapos sa guli, ausan kayo po yung katamong art na spiritual director, Yamong Ronnie, Kau, king kayang mensahe. Mga dita po, madalangin tamo, o ipaming malagod, yung at daya ng kay pagkalubana kay na kayo sanang dake, king kay uling kinuya, manggaman, king alanganga. Amen. Lukluk ko po sa guli. King lagyo ng Ricardo Jesus T. Serrano, Director ng Arsacean Liturgical Commission at kambihan ng Lecom Execom, mayapan yung idake kay kinudtakong kawatasan King Adling Acrostic. Salamat. Sukat mong dinang ulaga ing niyaliwatang kagiwan at yung mga ing Lugod kong kretong nipasyag king amanu tang bibiyayan. Agampanan po ang misyon ulining pamit ang bayan. o ali ting amanong patutuanan at kaniting katatagan at intang pasalamatan. Tanggap lasanang bendisyon. Banating grasyang akantan. Bakala salamat apong dong. Inabayan mo kami kaniting 11 General Assembly ding Lector's Commentators, King Archdiocese at salamat king pamanin muna kaniting banalamisa at king pamanin na king pamit talaga king sarili king kasiwan deting kapatad at talapas siya king amano ning gino. Dakala salamat na may may biklat may, in parokya parokyayo kaya kami kaya king parokya ning may papastul kaya di bulawang resettlement at salamat karing rin amanong binakimot ngayon pabakal ban kanita magsilbing paganaka ka karing kapatad king kasiwan anting lectors, commentators kaya di king kaya katang Salamat kay kayong minantabi kaniting katatagan. Kitang kasiwan ay ng pangyo, dakala salamat. At kay kayong kapatad at suman ka rin tibale-bale, o mekad makatipon ka rin pisamban, kaniting gimpanan ay 11th General Assembly, makanyan yung tanggapan at bakalan ng grasya ng Diyos, ban isunduya pang ipasyag amano, ng gino, makapanahon man o ali bakal salamat at panwana na katamu ning malugod a Dios. Salamat King Dios. Siyempre, pasalamatan tayo mo in katamu kakatamang spiritual director then commentators lecturers, Yamoroni. Moroni. Thank you very much, Chaperon. Ating kumburing yung mong kahi nung ngayong pagkagawin, eh. Metong siguro nga gawara rin kaya katamong kay katamong kai, ma paris sa uh, media office or workers nung ayabe, kay kay katamong paris Facebook ng readings kabityo na lang. Banta rin tao ababasa dala even bayo pa datang misa. Masyanteng nung aldoldo. Eh? Banta masese tamo kay nga mano na nga pong Nung epo magagawa karetang gagawa na very good. Okay? kanta, kapunta tapis sa samban, darla tayo ng amano ni nga pong ginot panamdaman tayo, pakisabihan na ka tayo, o tayo pasyagya. Ban lumol mo, aliwa mo itang darla na, darla tayo yung ni pari, ngayon darla tayo ng amano na ni apong pong ginot. Okay? So, pasibay po, Takala salamat kay Hengen. In Gino, mantabi ke kayo. At kayo ko ang timurin. Di may panggir ng Diyos. na kayo May pa, ang po ng ang po Espiritu Santo. Amen. Pumeta ng ini, king Kapayapa ng Kristo. Salamat, King Diyos. Congratulations, King.